Kasado na ang pagsasagawa ng cleanup drive ng Commission on Elections o COMELEC sa nakadikit ng mga malalaking campaign posters bilang bahagi ng paghanda sa darating na halalan. Pinalalahanan ng mga aspiring candidates ukol sa pagtalima sa mga ibinabang kautusan kaugnay sa paglalagay ng mga campaign posters sa mga designated areas lamang. Hinimog din ng ahensya ang kandidato na hanggat maaari ay magbigay ng kooperasyon upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng bawat isa ngayong halalan 2025 o maiwasan ang anumang election-related incident of violence. Samantala nauna ng inihayag ng COMELEC Region 1 na maaari pang mabago ang kinalalagyang area category ng mga bayan at tungsod sa riyon depende sa magiging tensyon ng mga kumakandidato. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Nakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.